Natatrap. Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Sugdan ta ang orimos. Unod, bukog, unod, bukog, unod. Kalirungan sa mga limang matamis sa mga utot sang demonyo. Magandang gabi! Metro and Mega Manila ang oras natin. Sa buong Kapuluan, we got 29 minutes makalipas po sa oras ng alas 6 ng gabi. Ito na naman, sa inyo na naman po ang programang apakakulit, apakasaya at siguradong gigising sa iyong katawang lupa! Ito ang programang That's right, Manong Driver! At sa iyong pasahero, isang napakagandang gabi sa inyong lahat. Welcome po dito sa ating programa. Siyempre, pinangungunahan po niya ng apakatalino sa lahat. Grabe! Sobra insana! Walang iba kundi si... Henyo! Hindi na tender pero Jose pa rin kag nagarago mo. Siyempre mga kabisyo, kasama rin po niyo bang lingkod? Yours truly, the prodigy of Tanghenyo, the one and only. My name is Diego Bandido. No. Ay nako mga kabisyo, sana nag-i-enjoy pa rin kayo. Aray! Bakit ka namamalutang? Ay, peste ka ang kalbo ka. Bakit may ganyan ka? May pasikat ka? Tama! Ayan, kasi lalo kang pasikat, Uncle Diego. Sige, Lolo Tanghenyo, banatan mo pa. Ay, peste ka ang kalbo ka. Itong sa'yo. Aray! No. Ayan kasi, Uncle Diego, hindi mo pa nga ako pinapakilala. Nagpapasikat ka na. Hindi naman ako nagpapasikat eh. Sinusubukan ko lang kung anong magaganda dito na pwedeng gawin. Ang bihira naman oh. O sige, syempre kasama pa rin po. Napakakulit, walang iba kundi si... Kilala ka na. Everybody sing a song, Duday. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Duday, ang batang makulit. Sasamahan po namin kayo dito po sa programang EDSA. Ayan po. So, may buhok ka man o may buhok, enjoy ka lang. Today, ang naman, pinaparinggan mo na naman ako ah. Anyways mga kabisyo, kamusta ang araw mo? Medyo maulan na hapon, kaya nga napakinggan nyo mga tugtugan natin dito, di ba? Awitin mula kay paring Ellie. Oo, ayan, umuulan. Diba? Parang kantahan lang. Buhos pa ulan, buhusin naman tuluyan. Hatid mo may bagyo, dala nito sa puso kong matachik ko tayan. Tuwing umuulan, pagkapiling ka. Oh, yeah. Ayos! Grabe, sobra-sobra. Ayan, tuloy ang kulitan po natin hanggang alas 9.
Mamaya, tabayanan po, may mga bagay po tayong pag-uusapan. Mga bagay po na lologica natin. Kaya big shoutout sa iyo, Manong Driver. Mabuhay kayo. Especially yung mga taga-Imos nga pala, ng mga nakadaupang palad natin dyan kanina sa Greentown 3. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. At ganoon din po dyan sa may Alapan. Ayan, okay. Now, let's time. Here we go. Here's a song coming still from E-Heads. Back to back with Huling El Bimbo. Right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!